Sinusuportahan daw ng Philippine Chamber of Commerce and Industry North Luzon ang planong pagtatayo ng Paxilica Hub sa New Clark City, ngunit dapat umanong tiyaking mapakikinabangan ng mga Pilipino ang inaasahang pag-unlad na dulot nito. Sa kanilang pahayag, sinabi ng PCCINL na maaaring maging malaking oportunidad para sa North Luzon at sa buong bansa ang proyekto kung maisasagawa ito ng may transparency, maayos na pamamahala at pananagutan. Ayon sa grupo, maaaring magdala ang proyekto ng domestic at foreign investments, trabaho, technology transfer at mas maraming oportunidad para sa mga lokal na negosyo at supplier. Samantala, may mungkahing hakbang naman ang PCCINL sa pagpapatupad ng plano. Kabilang dito ang mas malinaw na investment at concession agreements, independent regulatory oversight at makabuluhang partisipasyon ng mga Pinoy sa pamamahala ng proyekto. Ipinanukala rin nila ang pagkakaroon ng hindi bababa sa 80% Filipino employment sa mga angkop na operational level, kasama ang skills transfer programs at pakikipagtulungan sa mga local university at training institutions. Nais din ng grupo na bigyang prioridad ang mga kwalipikadong Filipino suppliers at MSMEs, habang hinihikayat ang domestic processing at value addition para manatili sa ekonomiya ng bansa ang malaking bahagi ng kita. Anila, nakahanda silang makipagtulungan sa mga stakeholder para sa pagtatatag ng Regional Business Working Group na tututok sa local supplier development, workforce preparation at MSME integration. Binigyang diin din ng PCCINL ang mahigpit na environmental compliance, independent monitoring, rehabilitation at remediation measures, gayon din ang konsultasyon at community development para sa mga maaapektuhan ng proyekto. Kaugnay nito, nanawagan ng grupo sa pamahalaan na pabilisin ang regulatory process, ngunit nilinaw na hindi dapat isakripiso ang due process at mga alituntunin sa pagprotekta sa kalikasan. Kasama si Raymond Tasoy, Angelica Cara, CLTV 36 News.